mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil po tayo ngayon sa labas ng aking bahay. Tayo ay mag-iihaw-ihaw muna ng barbecue. Ayan guys. Ayan, pasok-pasok lang guys. Ayan, welcome to my live. Ayan. Ayan, happy Sunday sa inyong lahat guys. Luzon, Visayas at Mindanao, happy Sunday. Ayan, ingat tayo sa ating pagsisimba dyan.